So mga kalapatis, nagbabalik tayo dito sa ating DIY Loaf TV mga kalapatis. In today's video mga kalapatis, gagawin po natin yung challenge ni Sir Alan Barcon Pigeon Loaf TV mga kalapatis. Yan. So kinalish po tayo ni Sir Alan na gumawa ng video na tungkol sa pag-ikayat ng na isuporta natin yung quarantine, enhanced quarantine sa ating bansa. Dahil na-extend na naman to hanggang April 30. Eh sana mga kapatid, sa ngayong na-extend na naman, sana makipagtulungan na tayo mga kapatid. Dahil sa mga video vlogger dyan mga kapatid, supportan po natin yung challenge ni Sir Alan Barcon mga kapatid. Yan. So nakita ko po yung video niya. Ito po yung video niya mga kapatid. Yan po yung video ni Sir Alan. Yan po. I-play po natin yan kung matcha-challenge po tayo, no? So, nagpapawisan tayo mga kapatid. Yan po yung challenge niya. So, pinanood ko po yan kahapon. Nakita ko mga kapatid. So, china-challenge niya tayo po na mag-ikayat nga mga kapatid. So, umpisa na natin yung ating gagawin na pagcha-challenge mga kapatid. So, yun nga mga kapatid. Sa ngayon mga kapatid, yung mga tropa natin dyan na kalapatid, kawawa na sila. Yung lalong-lalo na yung mga wala nang ibibili ng patoka mga kapatid. Yung mga maubusan na ng papabili. Yung mga small pigeon fancier dyan mga kapatid. So lalong-lalo na yung mga maliliit lang yung loaf at yung mga maliliit lang yung kaya na pigeon fancier dito sa ating bansa mga kapatid. Mahihirapan yung mga yan dahil wala po silang kita, wala po silang trabaho, no work, no pay mga kapatid, di ba? So naano nyo naman yun, di ba? Dahil gawa ng itong ating COVID-19 yan. Dahil yan yung isang crisis na mahirap nating masusugpo kung hindi tayo makikipagtulungan sa ating Pangulo mga kapatid. Yan. Sana itong video na to mga kapatid, matuto ka, huwag kang lumabas mga kapatid. Sundin mo yung ginagawa ng yung mga senator, yung ating Pangulo na si Pangulong Duterte mga kapatid. Dahil once na sumunod ka sa sinasabi ng Pangulo, maaga natin ito masusugpo at tiwala lang mga kapatid. Dahil sa Baguio mga kapatid, nakikipagkaisa sila sa isa't isa doon sa Baguio, sa Benguet Province mga kapatid. Kung alam niyo yun mga kapatid, is 10 days nang wala silang COVID na positive mga kapatid. Yan doon sa Baguio. And then nakita ko yan sa balita kahapon mga kapatid. So sana maging aral to sa ating mga kalapatid, sa kahit sino makakita nito. Please share to kay Sir Alan Barcon mga kapatid. Dahil kinalis niya tayo, accept ko yun mga kapatid. So kagaya ko naman na isang pigeon fancier mga kapatid, na pigeon vlogger din mga kapatid, hikayat ko kayo maging hikayatin ko kayo maging dito lang sa bahay. Mag-stay lang kayo sa bahay mga kapatid. Dahil kapag next day na naman tayo, kawawa na yung mga pigeon fancier natin, mga tao na nasa paligid natin mga kapatid. Yan. Dahil wala tayong pagkukuha ng pera, paano na yung mga walang trabaho, yung mga mahirap, di ba mga kapatid? Yan yung isa sa mahirap na masusugpo natin. Yan mga kapatid. So sabi mga kapatid, dahil mainit. Yung mainit. So pupunas tayo mga kapatid. So sorry sa aking sana maintindihan nyo din mga kapatid bilang isang pigeon fancier. Dahil mainit dito sa natin loaf mga kapatid. So napapansin nyo naman, nandyan yung breeder cage natin mga kapatid. Yan. Mas mainit na rin na arawan. So saktong-sakto yan mga kapatid. So yun nga, pagpatuloy natin yung pinag-uusapan natin mga kapatid. Sana makinig yung bawat isa sa atin mga kapatid. Yung kung sino man po yung mga makakapanood nito mga kapatid, i-share nyo to sa Facebook at para maintindihan nila yung talaga yung enhanced community quarantine mga kapatid. Mag-stay lang kayo sa bahay nyo mga kapatid. Dahil kapag hindi kayo nag-stay nito, wala na tayo. Anong kinabukasan ng Pilipinas mga kapatid, no?
So mag-isip kayo mabuti mga kapatids. Yan, yung mga kahit hindi pigeon vlogger at mga hindi sumusuporta sa atin, sana mga kapatids, mapanood nyo itong video natin at sana maging aral to sa inyo. And then nag-research din ako kagabi sa kung ilan na yung confirmed case dito sa ating bansa mga kapatids. So yung confirmed case mga kapatids is 3,764 na mga kapatids. Yan po oh. Yan mga kapatids. And then yung naka-recover pa lang mga kapatids, so sa confirmed case yan mga kapatids is 84 pa lang yung naka-recover mga kapatids yan. And then yung din naman yung mga namatay na is 177 na mga kapatids. So paano ba yan mga kapatids? 177 na, hihintay mo pa ba na ikaw na yung tamaan ng sakit, ikaw na rin yung mamamatay? So mag-isip ka mabuti mga kapatids. Yan, isipin mo mabuti bago ka lumabas ng bahay. Isipin mo muna yung kapakanan ng bawat isa sa ating mga kapatids. Dahil kung hindi tayo magtutulong-tulungan mga kapatids, is tayo lahat tayo magkawawa dito. Lahat tayo babagsak. Lahat tayo talo. Dahil yung Pangulo natin is ginagawa yung kaya mga kapatids. Lahat ng kaya niyang gawin is nilalabas niya para sa atin mga kapatids yan. So mainit nga mga kapatids. So sorry nga. So stop muna natin saglit. Magbabalik tayo. So yun mga kapatids, magbabalik ulit tayo dahil nagpunas muna tayo ng pawis natin mga kapatids. So yun nga, babalik na tayo. Doon tayo sa din. Mga kapatids. Mga kapatids, magtulungan tayo. Tulungan natin yung bawat isa sa atin mga kapatids. Yan. And then yun nga, what does home quarantine means, di ba? No paydates with other kids. Play dates with other kids. Visit with neighbor, chatting and their door pet walks mga kapatids. So makipagbanding kayo mga kapatids sa inyong mga pamilya mga kapatids yan. So kung may pet naman kayo, makipagbanding na rin kayo mga kapatids, no? Para maingganyo kayo sa inyong bahay lang at huwag kayong lumabas sa inyong bahay yan mga kapatids. So the longer you ignore quarantine protocols, the longer this lockdown will continue. Yan mga kapatids, yan yung tatandaan nyo. Dahil kung for months or even years, so tatagal to ng months or years, kung hindi tayo magtutulong-tulungan mga kapatids, tayo ay mamamatay sa gutom mga kapatids. Yan yung tandaan nyo. Yan no. So sabi pa din, you want to go back to work, you want the kids back in school, you want store and restaurant open, you want your freedom back, stay at home mga kapatids. So yan yung na-research ko mga kapatids, ko nakikita nyo man. So hindi nyo nakikita nyo mga kapatids. Yan yung na-research ko. Yan mga kapatids. So pinapakita ko, sinishare ko din sa inyo mga kapatids para maging aral din sa inyo. Yan. So tatanggap yan mga kapatids. So ito yung update sa buong Pilipinas yan po mga kapatids. Sana maging aral to sa inyo. Hindi lang para sa atin to, para sa buong bansa natin. Dahil kung hindi tayo magtutulong-tulungan mga kapatids, is patay tayo talaga dito eh. So dito din, update din tayo dito sa ating bansa mga kapatids yan. Ay dito sa ating probinsya, dito sa probinsya ng Pangasinan. So shoutout lahat ng taga Pangasinan dito. So ang confirmed case na dito sa Pangasinan mga kapatids, so yung report kagabi is nasa 8 death na yung confirmed case dito sa amin mga kapatids. And then confined case is 19. So bali 19 yung confined case pa mga kapatids. And then dadalawa pa lang yung naka-recover. Yun yung kahapon mga kapatids doon sa San Carlos. And then yun sa taga Pusurugio yata kung hindi ako nagkakamali mga kapatids. So yun yung nakapag-recover yung mga kapatids. And then yung PUI natin. So 10 na yung 10 nasawi dito sa Pangasinan. I-update ko lang kayo yung mga taga Pangasinan yan. So makinig kayo mabuti. And then confirmed case 37. Recovered 47. And total case ng
PUI dito sa Pangasinan is 94. So medyo madami na din, di ba mga kapatid? Kung babaliwelay natin yung mayan, mga kapatid, is anong mangyayari dito sa ating probinsya, mga kapatid, yan. Anong mangyayari? So, sana naman magkipagkaisa yung bawat isa. Huwag natin hayaan na huwag natin baliwalayin ito, mga kapatid. So check din natin yung PUM, yung person under monitoring sa ating bansa, dito sa ating probinsya ng Pangasinan, mga kapatid. So yan yung atin. Yung under 14 this quarantine is 10,398. Yan. So as a 12% siya, mga kapatid. And complete quarantine is 75,949. So nasa 87.6% yan sa PUM, mga kapatid. And incomplete quarantine is 334. Nasa 0.4 siya, na 0.4% siya, mga kapatid. So total PUM dito sa aming sa aming probinsya, mga kapatid, dito sa Pangasinan is 86,661. 681, mga kapatid. So nagkamali ako. So correct nyo na lang ako kung mali. So ito yung sasabihin ko lang, mga kapatid, is sana makipag-cooperate na din naman kayo, mga kapatid. So meron din, so may business din kami, mga kapatid. So ngayon din sanang Sunday, mga kapatid. So hinihikayat ko kayong lumabas sa inyong bahay ng 7 to 8 PM, mga kapatid, dahil may programa yung All Lights and Sound dito sa ating bansa. May programa po sila yan mula Luzon, Visayas at Mindanao, mga kapatid. So labas po kayo kapag linggo, Eastern Sunday yan, mga kapatid, linggo ng gabi, 7 PM to 8 PM. So may gagawin po kami, ganito po, mga kapatid. So papakita ko sa inyo yan. Yan po. Yan, mga kapatid. So gagawin po namin yan. So magpapailaw po kami sa taas, basta sa langit ng ilaw. So papakita ko sa inyo yung video na parang gagawin namin, mga kapatid. So tingnan ko saglit, mga kapatid. Yan. So check ko, mga kapatid. So nandito yun agad eh. Yung share ko yun. So ito yun, mga kapatid. Sana may maraming makakapansin dito ng video na to, mga kapatid. So sana mga kapatid is mapanood nyo to, ayan o. So lakas ko yung brightness. Yan. Yan yun, mga kapatid. So focus natin. Ayun yung focus. So ilalagay ko na lang yan sa ating description at panood din. Ilalagay ko na lang yung link niya sa description button, mga kapatid, para mapanood nyo. So abangan yan sa Sunday, mga kapatid, dahil gagawa po kami ng isang iilawan po namin yung kalangitan, mga kapatid, yan. So mula 7 to 8 PM yan. So abangan yan, mga kapatid, no. So update pa. So tingin pa tayo na update ngayon sa ating bansa. So sa ngayon, mga kapatid, wala pang update. So tandaan natin, mga kapatid, nagmamakaawa na ako sa inyong, mga kapatid. Mag-stay muna kayo sa inyong bahay, mga kapatid, dahil wala talaga eh. Mamamatay tayo. Sabi nga nila ng iba, mga kapatid, kung hindi tayo makikipag-cooperate, una tayo mamamatay. Yung mga kalapatis natin, naubusan na tayo ng pagkain, mga kapatid.
maubusan na rin tayo ng makakain, sila hindi pa patay, tayo patay na mga kapatid. Dahil pwede silang maka-survive eh. Kahit pabayaan natin sila, makaka-survive yung mga yan. Dahil kahit saan makakapulot sila ng makakain nila eh. Mga kapatid. Tayo mga kapatid, kung magtutuloy-tuloy tayo, maubusan tayo ng pambili ng patuka, pambili ng maintenance sa ating mga kapatid. Mga kapatid. Kaya sana makipagtulungan tayo mga kapatid. So shoutout din sa mga pigeon vlogger dyan mga kapatid na hindi pa nakakapanood ng video ni Sir Alan Barcon Lope. Yan, si Pigeon Lope mga kapatid. Susuportan din natin yan. So shoutout lahat sa inyo mga kapatid, yung pigeon vlogger dyan. So hanggang dito na lang yung ating video mga kapatid. Dahil medyo mahaba-haba na rin at sana maging aral sa inyo lahat yung payo ko mga kapatid. Dahil maubusan talaga tayo ng pambili ng patawa, pambili lahat na natin, kailangan natin sa buhay mga kapatid. Dahil hindi kaya ng Pangulo natin yan eh, mga kapatid. So tingnan din, dako na rin tayo. Hanggang dito na yung video natin sa ating in-accept na challenge run. So salamat kay Alan Barcon Lope mga kapatid. So kay Sir Alan, salute sa'yo mga kapatid. Salute sa'yo bro. Salute sa'yo. So medyo malayo man, nakasuporta pa rin ako sa'yo sir. So dako tayo dun sa ating mga pa-shoutout sa ating YouTube mga kapatid. Yan. So shoutout tayo mga kapatid. So check natin yung mga nagpapa-shoutout. So shoutout nga pala kay Ethan at si Mac mga kapatid eh. So taga ano sila, ewan ko to, taga Manila. So shoutout sa inyo sa Kurt Rizales mga kapatid. So shoutout yan sa inyo. So shoutout kay Jan Kyle Channel. So shoutout sa iyo kalapatids. So shoutout kay Rio Torno. So correct me if I'm wrong mga kapatid. So from Tarlac, Kapampangan siya mga kapatid. So shoutout sa iyo bro. And then shoutout tayo kay Mark Rioja mga kapatid. So shoutout sa iyo mga kapatid. So shoutout kay Major Case from Ilocos Norte. So salamat sa iyo Major Case mga kapatid. So shoutout kay Pimpong Love TV. So supportan nyo yan si Pimpong mga kapatid. Dahil isang kalapatis vlogger natin yan. So sabi ko nga mga kapatid, sabay-sabay tayong angat dito. Wala pong lamangan. So mabait po ako mga kapatid. So basta mabait din kayo sa akin mga kapatid. So salamat sa mga nagsusuporta sa atin palagi. And shoutout kay CMCH0 Pigeon Loaf. So shoutout sa iyo from San Jose Plaridel, Bulacan mga kapatid. So shoutout sa iyo sa mga taga Plaridel, Bulacan mga kapatid. So shoutout din tayo kay PNT Racing Pigeon Loaf TV. So shoutout sa iyo. So promote din natin yung mga kapatid. So sabay-sabay tayong angat talaga dito mga kapatid. So i-promote natin. So subscribe kay PNT Racing Pigeon Loaf. Yan. So idol, pa shoutout at pasuporta na din yung channel ko. So i-subscribe din natin yan si Clyde Love TV mga kapatid. So shoutout din natin yan. So hanggang dito na. So yun lang yung ating pa-shoutout dito mga kapatid. So special shoutout tayo kay, check natin mga kapatid, si Adrian Vital mga kapatid. So shoutout natin yan si Adrian Vital mga kapatid. So special shoutout natin yan si Alan. So shoutout din dun sa ating admin si John. So na yun mga kapatid. So shoutout natin yan. So shoutout din natin yung so nandito yung shoutout natin mga kapatid. Yung ating admin, shoutout natin. So check ko mga kapatid yung ating admin, si Jan X Plaza. So shoutout din sa'yo. So shoutout din kay Jan Benedict Riboldela and sa tropa niya na si Amaba Love. So shoutout sa inyo. So hanggang dito na ating video mga kapatid. So medyo mahaba-baba na mga kapatid. So that's it. Peace.